Paris po. Okay, ito. Merienda sa Paris. Po. Tsaka isang mami. Ilan po? Sa isang mami. Opo. Para tumaba ako. Kuha itlog. Kanin po, te, mami. Dito lang ito. Isang kanila po. Lalagyan mo ako. Sige. Wala na eh. Muntika na yung tira eh. Ay, sira yung ano. Tara. Oo, ano?
Mami sa kanya. Mami may itlog. Datin to pares. Kapatid, kain tayo. Ang sipit niya. Diyo, diyo. Diyo. Ano ba yan? Ba't nakaharap sa akin? Baka sabihin nila ako lang kumakain. Pero hindi kumakain. Apa nang Matapos magsundo, kain sa Parisan. Gutom eh. ito lang ang pera ko. Alam, magugat tayong pinggan. Wala na ang pera. Sarap na sabaw, no? Ano po, mami na may itlog, saka, Mami na may itlog. pares. 92? Sige po. 92 pesos, busog na. Ayan po. O, diba?